baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita, isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nais kong nakita yung dalagitang. Rakk Gears shocked us this year. In the first quarter of the year, pambungad nila sa bagong taon ng 2019, naglabas kaagad sila ng dalawang models ng product nila, and it's now chassis. So napansin naman natin na more on accessories sila lately, since the Rakk Huna and the Rakk Anyag, more on sa mga keyboards, mouse, headsets. Diyan sila nag-focus for the past months or years, and it's good to see them releasing a new chassis lineup, and it's the Rakk Huna and the Rakk Huna 2. So yung Rakk Huna 2 yung meron tayo ngayon. Ito yung in-unbox natin today, and ayun nga, hindi na ako masyadong magpapaligoy-ligoy pa. Let's go directly and disassemble this chassis. While doing that, try na rin nating i-review kung anong kaya nating i-review, kasi nga dun sa box niya, ang significant specification lang na nandun is yung dimension niya is 425 length. Yung length niya 425 mm, 205 yung width, at saka 584 yung height. Sisimulan natin sa front panel, which is ito yung pinaka nag-attract ng maraming nakakita ng photos niya. Nung nilabas ni Rakk Gears yung pictures ng Rakk Huna 2, maraming nagsabi na wow, teka lang parang may something doon sa front panel. So we've been used to panels na tempered lahat. So kung may bagong chassis, expect mo yan, tempered ang harap, tempered ang side, tempered ang top. Kulang na lang maging tempered na yung pinaka-bottom part. So it's good to see Rakk Gears changing the game, changing the standard, and nag-move back sila dun sa pinaka, kumbaga, standards way back 7 to 10 years ago, may almost a decade. Pagdating sa chassis, ang unang tinitinan dyan, ito yung nilabas niya ngayon, mesh yung harap. So pag nasa high-end kasi dati, nakabili na ako ng striker, nakabili na ako ng thermal take. O, kumusta naman yung airflow? So yan yung unang tanong kasi dati. Kumbaga, isa yan sa mga pinakaunang itatanong. O, kumusta yung airflow? Kumusta yung performance? And lately, medyo nawala yan na bagay. Kumbaga, ang kadalasang tanong tempered ba yung harap? Tempered ba yung top? Tempered ba yung side panel? O kaya RGB ba? O kaya glass ba lahat? Yan yung mga kadalasang naging trend. So it's good for Rakk Gears na pinakinggan nila yung mga customers, pinakinggan nila yung mga end users, and they bring back the classic mesh front panel. Yan yung standard dati. Kung makikita nyo po dyan sa camera, akala nyo tempered po yung harap. Pero actually, mesh po itong harap niya. So, if you are familiar with the fractal design, Meshify C, siya po yung unang naglabas ng ganitong klase ng chassis. And, let's try to remove. Oh, madali siyang tanggalin. Hindi siya mahirap tanggalin yung front panel. So, made of plastic yung frame. Yeah, plastic. Plastic yung frame niya. And, para mayroon siyang pattern sa harap. And, meron yung logo niya dito, dikit. So, yung emblem ng logo nandito banda. It's good to see na kahit mesh na yung harap niya, meron pa rin siyang vent holes dito sa may side. So, it's a good move for Rakk Gears. Sinigurado talaga nila na maganda yung airflow ng Rakk Huna 2. And behind that, meron siyang magnetic dust filter. So it's good to see na meron na siyang magnetic dust filter. So hindi hassle sa'yo na, kumbaga, yung iba kasi, di ba, parang di-clip. Yung iba naman, parang isasabit-sabit mo siya. So it's good to see na ginawa nila is magnetic dust filter na siya. So ididikit mo na lang yan. And then moving on dun sa mismong front panel niya, kung makikita nyo, meron siyang mounting ng mga fans, and it's very obvious na rin sa atin na compatible siya for 320mm fans. So for 140mm, I doubt na magiging compatible.
Wala siyang mounting for 140mm. Pero I think pwede siguro dito sa loob. Sa loob na siya banda. Kasi meron pa siyang mga butas dito eh. So, I can't guarantee it yet until we will build kumbaga i-build na natin to. I can't guarantee it yet, pero I think compatible siya for 120mm and 140mm fans. Okay, so let's move on kagad dito sa side panel. So, ang side panel niya is tempered, pero hanggang dito lang. So, yung PSU shroud, as you can see inside, kung makikita nyo yung PSU shroud, natakpan na siya. So, meron na siyang, kumbaga naisagad na yung PSU shroud, tapos meron na siyang plate dito ng side panel. So, ang meron lang tempered side panel is up to dun sa part lang na kung ano yung pinaka topmost part din ng PSU shroud, dun lang yung hangganan nung side panel natin. And it's good to see na parang door type na siya. So, di ba? Minsan kasi sa atin, pag nag-assemble tayo, pag tinanggal mo yung side panel, saan ko kaya ito ilalagay? Baka mamaya mabasag dyan o kaya ganito. And hindi na siya hassle na maghanap pa kung saan mo ilalagay ito kasi nga nakamount na siya dito. So, i-swing mo na lang and then you can just comfortably install all of the hardware inside. So, it's a good move for Rakk gears na ginawa ng door type or swing type na yung side panel niya. And ayun, inside the chassis, as you can see, napaka-minimalist niya, napakaganda, and it comes with a lot of cutouts. Makikita nyo sa may mismong PSU shroud, talagang ang chassis na to is more on the airflow, and it's a good move for Rakk gears. And then makikita nyo meron na rin siyang rubber grommets, so hindi siya madaling matanggal. And dito, kung makikita nyo dyan, sa side, parang sasabihin nyo, lalaitin nyo ito eh. Bakit meron siyang cutouts dyan? Ang silbi pa niyan. Pero actually, ang nangyari dito is parang concave dito sa bandang, sa part dito. So, kahit pa paano, lumubog siya ng konti para ma-i-route mo yung cables ng 24 pin. Saka mga SATA cables, pwede mo siyang i-route dito, banda. And, kung titignan mo at this part, at this side, ayun, meron po siyang kasyang-kasya po yung daliri ko. Ayan, kahit 4 pa yan. Moving on dun sa likod ng motherboard, meron siyang cutouts dito na medyo kakaiba yung shape. Typically, ito kasi square lang yan or rectangle eh. Pero with this, meron siyang shape. Hindi siya yung nakagawi ang shape na nakikita natin or cutouts na nakikita natin. Hopefully, madidiscover natin sa mismong build. Pag nag-build na tayo, kung functional ba to. We will try to mount the motherboard, ipapanghuli natin yung pag-mount ng bracket. Tingnan natin kung good siya or hindi tayo mahahassle. Kasi kung hassle, ibig sabihin hindi siya okay. Pero I think maluwag naman. So, it's not a question. Hindi siya questionable na ginawa nila. Maybe just para naman maiba yung style, di ba? And for the PCIe expansion, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, standard 7 PCI expansion slots. And then moving back, dun pala sa exterior part, nakalimutan natin yung top ng chassis. Nandito na rin po yung power button, tapos audio ports. And then 2.0 at saka 1 3.0 dito sa taas. And magnetic dust filter din po yung ginamit. For fan compatibility, compatible po siya for 120mm fans and 140mm fans. So, it is compatible for 1, 2, 3, 4, 5, 6 120mm fans and 5 140mm fans. Ibig sabihin, pwede lang siya sa taas, dalawa sa taas at saka tatlo sa harap for 140mm. Then to the other side naman, dito makikita nyo na po yung SSD mounting plate. So, meron siyang SSD mounting plate dito. And for HDD, may dalawang HDD caddies. So, may lagayan ng hard drive. So, toolless design. Gagawin mo na lang is, imamount mo na lang yung hard drive. Yuyupiin mo na lang ng konti. Yung iba kasi, pinaghihiwalay yan. Pwede mo mapaghiwalay. Pero since it's just a bang for the buck chassis, so, igaganito mo na lang siya. So, ifo-force mo ng konti. Konti lang naman. Kasi flexible naman to eh. Sana ABS plastic lang naman to eh. I think it's ABS plastic.
So, flexible siya. Pwede mo lang iganon. Tapos, mount mo na yung hard drive. So, it's compatible with 2 hard drives. You can mount 2 hard drives at the same time and then 1 SSD. At the packaging, nakalagay doon 2 SSD at saka 2 hard drive. Pero, siguro possible kung 3 SSD kasi dito sa HDD caddy, pwede ka rin naman maglagay ng SSD dito. So, 1, 2, and 3 SSD. And then, kung hard drive lang naman, 2 hard drive. So, up to 3 SSD and up to 2 hard drives. Then, for the mounting naman ng power supply, nasukat ko siya. Meron siyang 21 cm space, so length. Ngayon, ibig sabihin, almost all of the power supplies na pwede nating i-mount is compatible naman. Yun nga lang, medyo mako-compromise lang tayo kung medyo yung mga longer than dun sa mga standard ATX power supplies. Like for example, yung mga RM series, yung mga tough power, yung mga nasa 850 watts to 1000 watts na ng mga power supply. Medyo mahihirapan lang tayo ng konti. Pero there's a workaround, depende na lang sa inyo. Kasi nga itong HDD cage niya is hindi siya adjustable. So understood naman na yun kasi syempre, bang for the buck chassis nga to, ulitin ko ulit. If there's something that is not in the feature, kumbaga hindi na isama, for a 2,495 pesos, ano pang hahanapin mo? And then the fits comes with this chrome coating at saka foam. And meron na rin dito yung kanyang dust filter para sa power supply. So ito lang yung hindi magnetic. So overall, ang masasabi ko lang dito sa chassis na to, it's a good chassis. One of the best in terms of price and performance. It's in terms of compatibility, compatible siya with 140 up to 140 mm fans sa harap at saka sa top. And you can mount radiator up to 360 mm radiator sa harap. And then dito sa top naman, hindi ko masyadong sure until we will install all of the components. Pero I think, based dun sa nakikita kong clearance, pwede siguro mag-mount tayo ng 240mm radiator, up to 240mm radiator. And then, for aesthetics, forma, performance, airflow, wala na akong masasabi dito sa chassis na to. It comes with a lots of vent holes. It comes with mesh front panel. Tapos minimalist yung design. Hindi siya nagkakalayo sa mga trend ngayon, kumbaga trending designs ng chassis na minimalist. If there's a question na kumbaga baka sasabihin nyo sa akin bias ako, I don't have any question about this chassis. It comes with this premium design at a 2,495. So, yun na. So, keep posted na lang po sa build na gagawin natin with this chassis. The AMD Ryzen 5 2600 with Deep Cool Gamax 240L L240 RGB, yung pinakabagong AIO cooler ni Deep Cool na nilabas lang nila lately din. Isusunod na po natin dito is the Rakk Huna unboxing. Keep posted lang po and feel free to subscribe. Mag-comment lang po kayo kung may mga feedback din kayo or may mga gusto kayong malaman na hindi po natin na-discuss ngayon. Syempre, it's an unboxing, so alam ko marami akong hindi nasabi at hindi nabanggit at hindi naipakita sa inyo. So, comment nyo lang po dyan para at least sa susunod na ilalabas natin, matutukan natin or mas makapag-focus tayo dun sa mga part na sasabihin po ninyo. That's it guys, and thank you.